positive attitude. Pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, mo. nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong da po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para tibulong ta. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para iyon ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman.
dahil po kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Iya. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. mm. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa ko yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Salamat, thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yan ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente
na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng amazing juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Oo, Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na ano na naray. lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ay po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa mo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Sarong organic dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat Pero- tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Na-continue mag-irarayo ka na amazing juice. Siyempre, Pero kasi wala doon ko- gumaling siya- ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So So, yan Tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako puso makuapo. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba
ang ating mga produkto sa kanila. Lalong-lalo may makaramdaman. Iyo. Igturo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dios si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, yan dahil sa iya. dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin. At due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following di dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nakatira pa ako diyan sa Pambigas City. Nung pumunta po kasi ako, nung nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate, enlarged na po. Pumunta po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone for operation na po na mayroon na po napaw na ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pag-ihi ko tapos yung pagtayo ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay
nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, 406 Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. B dito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. Amen. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po sa umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam at siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga tama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Ulimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba doon pa sa may BCGB. Opo, opo. So, hinanap ko ang nakalipat dito sa Albay. Tapos nakitapat na Bago sa Central. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad.
nakalakad siya, Mm. nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Mm. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, limalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para continuous yung pagno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsahin, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Babagutin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperactivity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax pasaway. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakatulong. Opo, So ano magaling. po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng ito, green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Iya. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para to tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2020. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dr. dito parang inisagis ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa irma kung sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, missing 4 at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa akong sabon, kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na.
Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory Ah, normal, 110 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa Dinere. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kailangan kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Process. Yung Nag-rely sugar ang niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nakabumpay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka kayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain siya ng marara na Oo, ganito. naganap eh. Oo, anong marara sa Oh, dito hindi ko amazing for them. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing for. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka. Yes, pwede mong samahan. Oo, So samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Okay, magandang araw po sa inyong lahat. As in Diyos, marahay na pagkabanggi sa gabos po nagdadangog, of course, sa DCGB at sa mga nanonood din po sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Dr. Bitito at saka po sa Facebook Live din po or sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So yan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course, ating Vice President kay Ma'am Ann Benito Princena, and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Padalonia, ako po muli si Miss Angel Garcia ang makakasama nyo ngayong gabi sa programang ito. Ayan. So welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, Serbisyong Natural na handog sa inyo ni Doc Joey Bitito. So ayan, kumusta po kayong lahat?
sana po ay nasa maayos kayong kalusugan at kung hindi naman po ay may mga iniinda kayong health problem, matagal na po yan, ay pwede kayong pumunta dito kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo or ipakonsulta ang mga problema po ninyo sa katawan. Dahil dito po sa office ni Doc Joey, lahat po na problema ay meron pong solusyon. So, bago po ang lahat, binabati ko po pala yung lahat ng pumunta dito sa ating office ngayong araw. Si Ma'am Cecilia Dulbilen, so siya po ay taga San Isidro, Puro, Legazpi City. And then si Sir Renato Esquivel from Humapon, Legazpi City din po. Tapos, yung mga bago nating member ngayon, yan. May bago tayong member na nakapanding ngayon from Catanduanes. Yan. Marami na tayong mga pasyente na taga dyan sa Catanduanes at may mga nagbabalak na rin po para maging stockist ng ating produkto. Para po at least yung mga health concern na taga Catanduanes ay meron na po kayong mabibilihan dyan sa inyo. Again, sa mga gusto pong magpakonsulta, ang office po natin ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang ating office din po ay open from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. So ngayon pong araw hanggang 7 p.m. po tayo. Kaya po sa mga pasyente or nagtitake itong ating amazing products na gusto pang humabol, so pwede pa po kayong pumunta dito sa ating office. At kapag Sunday naman po, minsan ay half day dito bukas sa office natin sa Cabangan from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po. At pag Sunday, the rest half day ay nasa Bakakay po sina Doc Joey. Na located din po yan sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. From 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. po. But to make sure po na andyan talaga sila sa Dorotea Resort and Spa, pwede po kayong tumawag or mag-text sa mga numero ni Doc Joey. So, ito na po ang mga numbers ni Doc Joey. Una po, ang number ni Doc sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din po siyang Globe. So, maaari nyo din po itong tawagan. Ito po ang number niya, 0917-853-8. At bukod po dyan, kung hindi nyo si Doc matawagan, like for example, ring lang ng ring, hindi sumasagot siya kasi minsan nasa rooftop po siya, nagtatanim, or nagpapapawis, naiiwan yung cellphone dito sa baba, pwede naman po kayong mag-message sa kanya mga personal or sa social media account niya. So, ang gagawin niyo lamang po ay pupunta kayo sa Facebook. At kung hindi naman kayo marunong mag-Facebook, for example, medyo may edad na kayo, hindi na ninyo alam kung paano gumamit ng cellphone, ng touchscreen at mag-Facebook, pwede naman po ninyo tawagin yung mga kapamilya ninyo, lalong-lalo na yung mga apo ninyo kasi of course, ang gagaling po nila pagdating sa cellphone. So, ayan, pupunta lamang po sila sa Facebook at hanapan po nila yung personal account ni Doc Joey. So, ang unang personal account po ni Doc Joey sa Facebook ay Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At bukod po dyan, meron din po siyang pangalawang account. Kumbaga yung second account niya sa Facebook. Yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yan po yung mga personal account ni Doc Joey sa Facebook na maaari nyo pong i-contact. Once po na may mga katanungan kayo or may mga concern kayo about sa ating produkto at syempre po about sa inyong kalusugan. So, dyan,
Meron din po tayong Facebook page kung saan po naka-upload lahat ng mga clients na pumupunta dito, yung mga products natin po ay andun din. At dito rin tayo of course nagla-live, which is connected din po sa DCGB. So, pwede din po kayo doon mag-inquire kung may mga katanungan kayo sa produkto natin. At syempre, yung problema po ninyo sa kalusugan na nais niyo pong ipakonsulta kay Doc Julie. And of course, sa mga nakikinig po nitong ating programa na pakinggan ito na may mga health problem, ayan, at nasa malayo po kayong lugar, like for example, Catanduanes, Masbate, or Sorsogon, tapos nahihirapan kayong bumiyahe punta dito sa office or papunta dito sa Legazpi dahil syempre mahal din gasolina at walang oras. Yung iba nagtatrabaho, hindi masamahan yung kanilang parents na senior citizen. So, pwede naman po kayong mag-order sa amin through online. Basta mag-chat po kayo kay Doc Joey or whether dito po sa ating Facebook page. Sasabihin niyo po kung sino yung may health concern, ano yung health problem, ilang po na, may mga maintenance, at mas maganda po kung meron din pong mga laboratory result. Para po kami dito sa office namin ay alam po natin yung kung ano ba yung may talagang problema at dapat pong i-correct. So, ayan, pwede kayong mag-order through online. At ang payment po ay pwede pong through GCash para po mas madali po yung ating mga transaction. At kapag once po na-receive na namin yung proof of payment, pinadala na dito sa atin, ay agad pong ipiprepare namin or ni Miss Arlene. Siyempre, nawiwili kasi si Miss Arlene kapag maraming nag-order po sa online. Ginaganahan siyang So, ayan, prepare po namin yan and then pinapadala na po sa JNT. At ang ibibigay lang po na ninyo, syempre yung pangalan na magre-receive, yung address na magre-receive, at syempre po yung contact number para po kung at least hindi kayo mahanap, ay tatawagan lang kayo at sasabihin nyo kung saan yung location ninyo para po mas mabilis po at mas madaling makakarating sa inyo yung mga produkto. Kanina nga po, may nag-order dito na taga-Ginubatan. Yan, mga kape. At yung isa rin pong pasyente natin dito ay nag-order din po ng mga kapsulang iinumin ng kanyang tatay. So, ayan dito po sa office ni Doc Joey, kung mapapakinggan niyo po sa ating mga testimony, madami na po ang mga nakapagpatotoo na sila po ay natulungan ng ating mga produkto, lalong-lalo na po yung may mga sakit na mataas ang cholesterol, high blood, na stroke, at syempre po yung karamihan or taas na kaso ngayon, yung pagdating po sa may kidney problem or mataas po yung kanilang creatinine levels. So, marami po tayo dito pasyente na sa pag-intake lang po ng ating Amazing 4 ay bumaba po yung kanilang creatinine level. So, kanina nga si ma'am ay galing dito, tapos ang tatay niya ay 90 years old na po at may problema po sa kanyang creatinine. So, palagi si ma'am, every month po yan, ay binibilihan niya po ng Amazing products para sa kanyang tatay. At ngayon po ay nagbe-better na yung karamdaman ni tatay. Medyo po bumababa na yung kanyang creatinine level. At bukod po dyan, may napakaganda pa tayong nag-testimony about sa creatinine. Siya po si Tatay Renato Domingo from Maniton, Albay. So, siya po ay may 700 plus na creatinine level. At sa pag-intake lang po ng ating Amazing products, tuloy-tuloy po yan. Yung mayroon sila kasing consistency, kumbaga, yung tinatawag na tuloy-tuloy. Hanggang po sa bumaba na lang ng 137 yung creatinine level ni tatay. So, di ba? Biruin nyo, from 700, naging 137 na lang po. Tapos, kahit po bumaba yung kanyang creatinine level,
ay tuloy-tuloy pa rin po yung pag-inom niya nitong ating amazing products. Para po at least yung katawan niya palaging malakas, masigla, at syempre, hindi na po bumalik yung dati niyang karamdaman. At bukod din po dyan, si Tatay Polejero din po ay isa rin po sa mga nagpatotoo na bumaba ang kanyang creatinine level at lumakas po ang kanyang katawan. So, recently din po ay may pasyente tayo dito sa ating office na at the age of 20 years old ay mataas na yung kanyang creatinine level. So, almost nasa 300 plus na yung kanyang creatinine. So, taga-Rapu-Rapu po siya, si Baby Ann rather. So, yan. Ang naging cause naman po nun ay mahilig daw yon sa mga mamantika, di ba, yung mga tusok-tusok, chichirya. Kaya po, kung kayo po ay magulang na, for example, nakikinig kayo ngayon, magulang na kayo, syempre, babantayan po ninyo ang mga anak ninyo na hindi or huwag, sasabihan niyo sila na huwag silang kumain ng mga junk foods, lalo-lalo na yan. Tapos mga soft drinks, yung mga noodles, at syempre yung mga tusok-tusok na nabibili dyan or mga street foods. So, yan kasi ay sobra po yung mantika na andyan. Na isa rin po sa rason kung bakit po nasisira ang ating kidney. Kaya po ay dapat po talaga i-monitor mo sila. Para po later on ay wala pong maging problema sa kanilang kalusugan. I-maintain natin silang maging healthy para po at least iwas gastos. Sabi nga ng iba, di bali na ngayang mahirap basta wala lang nagkakasakit or na-hospitalize sa isang pamilya. Kaya po ikaw, kung nakikinig ka ngayon at may karamdaman ka po, nagsasuffer ka, habang hindi pa po yan malala, ay agapan mo na po ang pagpunta dito kay Doc Joey. Kasi di ba remember, palaging sinasabi ni Doc Joey na ang buhay po ay iisa lamang. So, hindi yan nabibili kung saan-saan. Kaya kung ayaw mo pong umabot na ma-hospitalize ka, for example, ngayon ay high blood ka pa lang, dapat po ay gumagawa ka na ng paraan para hindi umabot sa point na ikaw po ay ma-stroke. Kasi mahirap na po yun. Siyempre, hindi ka makakagalaw ng maayos. Tapos, kailangan mo pa magpa-assist sa mga kapamilya mo. Eh, paano kung yung kapamilya mo ay meron din po mga trabaho? So, siyempre, ay mahihinto po at mas lalo pong hihirap ang buhay. Kaya yung sinasabi ni Doc Joey, habang maaga pa, ay pumunta na agad kayo sa kanya. And again, dito rin po sa ating office, ay marami na po tayong natulungan na may problema katulad pong na stroke, yan, mga mild stroke patient natin, maraming pumupunta dito sa ating office. So, isa rin po sa mga natulungan natin na pumunta dito at nagpakonsulta kay Doc Joey ay si Sir Felicito Faila. So, siya po ay 2 years lang na stroke at yung kamay niya hindi po nagagalaw. At meron din po siyang problema sa lungs, which is yung asthma niya. Palagi po siyang nagpapausok. Then, pumunta siya dito kay Doc Joey, nagpakonsulta at syempre nakainom na itong ating Amazing 4. May nagipong magandang improvement sa kanyang katawan. Yung kamay niyang hindi nagagalaw dati, after 2 years, ay nagalaw po. Medyo na-close open niya na. And then, dati palagi siya nagpapausok. Ngayon po, ay bihira na lang po. Tapos, isa rin po sa mga natulungan nating stroke patient ay si Ma'am Soledad Peñalosa o mas kilala bilang Ma'am Sulinga. So, yan. Siya po ay taga-Bakakay. So, last March po ay pumunta siya dito sa office ni Doc Joey. Yan. Kasama niya yung anak niyang babae at nagkonsulta. Tapos, ngayon lang pong April, ay maganda na rin po yung nag-improvement kay Ma'am. Pero hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po syempre yung pag-inom niya para mas lalo siya pong lumakas at makapaglakad po ng maayos. Tapos isa din
si Tatay Arnold Riudique na tagama nito din po. Siya din po ay may namuong dugo sa kanyang ulo or sa kanyang utak. Tapos, na-stroke siya, mild stroke siya. Tapos, dito, sa bandang batok niya, ay palagi raw pong parang nangangapal at sumasakit. Then, ang ginawa niya, napakinggan niya ito sa radio ng ating programa, pinapunta niya po yung anak niya dito. At bumili po sila ng good for 1 month. And after that 1 month, ay naging malakas po si Tatay Arnold Riudique. Yung paglalakad niya din po ay medyo naging okay na kasi nakarating na nga po siya sa Dorotea at dito sa ating office. Tapos, yung iniinda niyang palaging sumasakit sa batok niya, parang umiinit at nangangapal, ay nawala daw po yon. So, sabi niya, talagang napaka-amazing at napakagaling na mga produkto ni Doc Joey. Kaya po kung kayong nakikinig, masyado na kayong na-amaze sa ating amazing products, but hindi nyo pa tinatry. So ayan, itry na po ninyo para po at least kayo po mismo yung makapagpatotoo at syempre ma-experience din po ninyo yung magandang epekto or magandang improvement sa kalusugan po ninyo. And also, sa lahat nga po pala ng umiinom nitong ating amazing products, na naputol, yan, yung mga naputol, mga ilang days lang, ay hindi na bumalik, dapat pong bumalik kayo kasi para din po yan sa kalusugan ninyo. Para po mas maging healthy kayo at mawala na po yung mga iniinda ninyong health problem. Kasi dito po sa ating office or sa ating amazing products, ang pag-inom po nito ay palaging may process. Katulad din po yan sa buhay ng tao. Palagi pong may proseso. Kahit anong bagay po ay may proseso. So dito po, meron tayong tinatawag ditong 3 phase kung saan yung first phase, yung good for 3 months, yun po yung pinapalakas, yung kine-cleanse, rather, yung katawan ninyo, di ba? Sa loob ng 3 months po, kine-cleanse niya, linalabas ng toxin sa katawan ninyo, yung mga basura, inaalis po yan. And then, after 3 months naman po, yung pang 6 months, doon naman po, papalakisin yung inyong immune system. Para po, di ba, alam naman, di ba natin, kapag malakas ang immune system ng isang tao, ay bihirang-bihira po yan, dapuan ng anumang klaseng karamdaman. At syempre, kung dapuan man o ngayon mayroon na kayong sakit, lumakas po yung immune system ninyo, ay mabilis lamang kayo makaka-recover. And then, pag naka-recover na po kayo ng 100%, recover na kayo doon sa health problem ninyo, pwede na po ninyong babaan or pwede na naming babaan yung dosage ninyo. Yun na lang pong Mega 1 ang i-maintain ninyo para po at least patuloy pa rin po yung paglakas at ng katawan ninyo at syempre hindi na po bumalik yung dati ninyong karamdaman. So, kanina nga din po ay galing dito si Tatay Raul Hana na dati pong nagtatrabaho sa Capitol at marami na rin siyang na-refer dito sa ating office. Kasi si Tatay Raul Hana, kaya siya marami na-refer dito sa ating office, ay siya po mismo ay ang nakapag-try at syempre nakapagtotoo na ang produkto ni Doc Joey ay talagang magaling. Kasi dati po ang health problem niya ay yung sa prostate niya po enlarge, tapos umiihi na po siya ng dugo. At sabi nga po ng doktor, ay need niya ng operahan. But takot si Tatay Raul Hana na magpa-opera. Kaya nagdasal siya sa Panginoon kung ano ba yung dapat niyang gawin. So, tinuro naman siya na pumunta dito sa ating office, magpakonsulta kay Doc Joey, at nakapag-take din po siya nitong ating Amazing 4. So, ang kanyang katawan po ay napakabilis ng recovery kasi within 24 hours lang po ay nawala po yung dugo sa ihi ni Sir
Raul Hana, 'di ba? Napakaganda kasi within 24 hours lang wala na agad yung dugo sa kanyang ihi. Though na medyo malabo pa, at least hindi na po gaano masakit kasi nga po wala na yung dugo. So hanggang ngayon po kahit okay na si Sir Raul Hana ay patuloy pa rin siyang nagti-take or umiinom nitong ating Mega One para po ay hindi na bumalik yung dati niyang karamdaman. At ngayon pong magaling na siya, marami na siyang nare-refer dito sa ating office na may mga health problem din po. Katulad po yung isang kaibigan ng asawa niya na meron pong enlarged spleen at sabi ng doktor, ang findings daw ay acute leukemia, so refer niya dito. At kanina po ay nag-avail yon si Sir Raul Hana para kay Sir Sherwin ng ating amazing products. Kaya po, sa mga may health problem na need po ninyo ng agapang lunas sa inyong mga karamdaman, why not po itry po ninyo ang amazing products ni Doc Joey Bitido na talagang marami na po nakapagpatotoo na sila ay natulungan sa kanilang mga health problem. At syempre, kung gusto nyo pong mas maunawaan itong ating amazing products at syempre yung pinaka bagong-bagong programa ni Doc Joey na MHC Diamond Multi-Level Marketing, bukas po ay magkakaroon po kami dito sa ating office ng free seminar. Yan po kung gusto nyo pong matuto about sa natural medicine at syempre kung business-minded po kayo, pumunta po kayo dito sa ating office na located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Kasi magkakaroon po tayo ng orientation from 1:30 p.m. hanggang 4 o'clock p.m. Para din po ay magkaroon kayo ng magandang negosyo kahit po wala kayong malaking puhunan na ilalabas. Basta meron po kayong sipag, tiyaga na mag-refer, mag-recruit, or mag-invite na may mga health problem na magpa-consult dito kay Doc Chewy, meron po kayong incentive or commission or kitang matatanggap. So yan, di ba? Puhunan lang ninyo, laway, at syempre yung bibig ninyo, at syempre yung oras ninyo, magkakaroon agad kayo ng kita. Yan. So yan, sa may mga health problem po at matagal nyo na po yung nararanasan, yung mga problema ninyo sa katawan, umiinom na rin po kayo ng iba't ibang klaseng synthetic drugs, ngunit wala pong improvement sa kalusugan ninyo, itry na po ninyo itong ating amazing products na proven and tested po since 2008, nakakatulong sa may iba't ibang klaseng karamdaman tulad ng high blood, mataas ang sugar, diabetic, may prostate, may kidney problem, at iba't iba pa pong klaseng karamdaman. Sa mga gusto pong magpakonsulta kay Doc Joey, ang consultation po ay libre lamang po. So wala kayong babayaran pagdating sa consultation, hindi sa katulad sa ibang doktor. At syempre kapag nagpa-hospital kayo, may babayaran kayo sa consultation. So dito po, libre po yan. Ang tanging may bayad lamang po ay yung mga produktong ibibigay sa inyo ni Doc Joey or yung isasuggest niya mga produkto po na dapat ninyong inumin. So again, ang ating office po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang ating office din po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. po. At kapag Sunday naman po, minsan half day from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. Ayan dito po si Doc Joey at Ma'am Arlene sa main office natin or dito sa Cabangan office natin. At kapag Sunday naman po from 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. ay andyan po sila sa Dorotea Resort and Spa. But to make sure na andyan talaga sila, ay tumawag po kayo doon sa mga nabanggit kong numbers kanina. At syempre, doon din po sa mga Facebook page ng Doc Joey. So, ayan.
So dahil 6:30 na naman ay magpapaalam na po tayo. Basta po palagi niyo pong abangan, subaybayan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, from 9 o'clock a.m. hanggang 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So again, my name is Miss Angel Garcia. Ang nakasama niyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. At sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda. At sa ating Vice President, kay Ma'am Ann Bitito Princena. And together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.